Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po ubos kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Lunes. Ogan, yan ata mahigala, ha? Paspas king panahon mahigala pizza Jess na. Nining buwan karon mahigala sa Pebrero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagmanuban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin, kumilik na nawagan sa mga kandidato nga protektahan ang kinaiyahan. Bisan pa man sa pagsugod na sa campaign period ug mga adlaw alang sa national nga mga kandidato. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad mahigala, apil na unya ang pagsugod mahigala sa lokal nga mga kandidato. Unya pohon giawhag sila mahigala sa kumilik pagprotehir sa kinaiyahan. Kining inyong mga posters na kanang uban panglansang sa mga kahoy, ha? Ayaw niyo buhatan na kay dunay pagmando niya na mahigala dunay kinini ang kamanduan ng kumilik nga mutabang o protect sa kinaiyahan ang atong mga kandidato mga kaigsunan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang atong pagpadayon mahigala ining issue labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte mga higala. Straight to the Kay point. karong buntaga tagaan tong pagtagad mga kaigsunan kini magong pagpirma sa mga congressmen daw ila magyud mahigalang gidali-dali. Ila man mahigalang gipaspasan. Murag na mingaw naman to mahigala, mingaw na. Pag December hon, pagka February mahigala nga last day na gyud, di kalit tagpaspas. O gifile gyud mahigala, nakakuha gyud og signatures. O kining ganing maong mga signatures mga higala niabot og 215. Grabe mga numero ron mga kagalaang simanaha. Oy, dili ni paingon nga nang hatag tag numeros masyaw ha kay di taan ng masyaw. Pero mga numero ron perti daghana remark. Una, ang Kongreso dunay 306 ka mga congressman. So dunay 306 ka mga congressmen. Ang 1/3 ana is 102. Pero ang nakuha mahigala sa Kongreso aron i-impeach si Vice President Sara Duterte Carpio, nakakuha sa 215. 215. Napunan pa gyud, doon na pa'y laing 25 ka mga congressmen nga ni apas pa. 240. Mo ni mga numero mahigala unya. Masikat man ang numero karon nga 224. Unsa man ni 224 ha? Itato man na yung mga higalas bukton ang 224. Mao naman dahil yung mahigala ang mo ni pa nagbuwag nila ni Kwan Andy Ayginman o sa iyang yang boyfriend. Kay tungod aning numero nga 224. Daghem kayo sa nang 224 kay maka-explain naman ta mahigala adtong uban kanang 306 number na sa congressman. Kanang 102 number na sa 1/3 sa congressman ngaron nga ma-impeach si Inday Sara. Kanang 215 mo na mipirma nga napadana mahigalang articles of impeachment tuan na sa Senate.
Kanang 240 mao na kini apas man ang 25 ka mga congressmen. So napunan pag yun og mga pirma. Pero kanang 224 usaw man pag-explain. Ngano man nga kinini ang 215 mao may naka-impeach ni Sara Duterte. Ang 215 gipunan pa mahigala 25 ka buok. Pero ang 224 mao'y nakapabuwag. Matod pa ni Andy Eigenman o kining iyang uyab, kining iyang boyfriend kay mao mo ko ning 224 today, tomorrow and forever. Ato pagtagad lumutaga mahigala og atong hisgutan ni ron o sabay itong unahog hisgot kining impeachment o kini ba naghaino kang Andy Eigenman. Kadto ning iyang boyfriend like nga maayo sa surfing no? Dito sa Siargao, maayo surfing ba ha? Nya unsa ba hitabo aron nga nakakita man kunog laing binuhat? Kini yung letter B, makadaot yun lagi. Katanig pagtagad ng buntaga mga kaigalaan kay nakakita mag letter B nga lain. O niya, nagpatato man may gilang 224, ha? 224. Today, tomorrow, and forever. Mo day pasabot. Ato ni isgutan ng buntaga mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the Now, point. kining impeachment po ni Sara Duterte Carpio. Ato ning isgutag tiwas mga higala kay matod pa kini magod karon mahigala do na magoy atong opinion mga higala base po na sa ilang rules na sa Senate. Ang ilang mga rulings sa mga kaigalaan nga kanang usa ka Congress pagkahuman anang maong Congress ang tanan nga mga transactions tanan nga business ana nga Congress human na pod. Mo na akong gisuwat sa atong pamantalaang The Freeman. Na-check na ba nimo kasamang remark atong ang atong The Freeman? Nga online nga na okay na ba Mark? Straight to the point. Gawas na mahigala sa atong Friday nga edition. Friday mahigala nga paggawas mga higala sa hard copy na to. Dito atong opinion labot ining impeachment. O tungod manguna mahigala kay dunay ruling ang Senate labot ana nga kana magod mahigalag mahuman kana nga Congress human tanang transaksyon. So ug mahuman nganong nagdali man ni mga congressmen wala makuan sa online. Mo ba? Kaya ako nang gipa-check mga higala ning atong column. Basin og kuan ang sa at least ang sa kinini ang sa atong hard copy okay man. Ang sa online unsa man? Kuan lang kay basi mabasahang Martin. Ayo lang kay i-post sa atong kuan di siguro sa akong kuan lang sa atong FB page DYHP apel lang sad. Sa atong kuan kay kinini ang hinay-hinay talana kay medyo kini atong kulo mahigala manuhot-suhot manggon. Unya kanana ang mabot sa takluban. Kini magod mahigala tagan tani pagtagad gipugos is mga congressmen jud pasar. De okay, no? Aron nga sa ako nang giingon, okay lang sa tag na impeachment kay aron nga ligre. Pero mo lagi na do na pay daghan nga mga timanunon mahigala ang nasod. Pero mapadayo na okay. Pero ang problema ini ron kay mahuman ang 19th Congress unsa may mahitabo. Adto na sa 28th Congress. Ato na nga tagaag pagtagad mga sukid tig paminaw. Unya kinini ang nganong gipaspasan man gyud sa mga congressmen karon man gud mahigala powerful kayo ang presidente. Ang problema ini after mga kaigalaan sa midterm election magkaanam na og kalimdak ang presidente. Straight to the point. So ang pangutana ana ron mga higala kung ang climate, political climate karon mao pa ba? Human ining midterm election labi pa og ngadto na 2026 or 2027 maingon man mga tao nga ngano inyo pa man ang impeach Sara pagpaabot na lang mo total 2028 mahuman naman iyang termino. Straight to the point. So ato ni tagag pagtagad doon mga sukid di paminaw kini guban pa maискutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now karon mga higala kini ang mangayo tag dispensa ining ubang mga congressmen kita pay mangayo dispensa gamay. Kay doon na may nanggawas ron lain-lain lang nanggawas nga mga sila po ningos nga fake news na. Naghang mga fake news kuno.
ang ato lang awag sa DYHP nga open kami dire, ang atong microphone willing kita nga muhatag og microphone sa itong mga congressmen pag-explain nga nung nipirma sila atong impeachment ni Sara. Total kung nipirma mo nga with your conviction, may problema na. No, okay man na. Ipasabot, nagdaghan man sa nalipay nga nung nipirma mo, katong mga gustong i-impeach si Sara. No? Katong sang uban di gusto mo ma-impeach Sara mo, ito nasuko. Pero katong mga ganahan yun nga ma-impeach Sara, napasalamat to ninyo eh. Sumo ka na nga, katong mga congressmen, di atay microphones DYHP, sulti ko kung willing mo explain sa uner, tagaan ta mo higayon, maka-explicar. Kaya may tabuan ni ron, daghan na nag-circulate niya, fake news din ng uban. Ha? Unya, usaw man ito pagkibag fake news, hantod ron, way naningog mga congressman day. Way naningog, nga nga nagkapirma sila. Nya, gi-attack man sa mga tao. In fact, sa Cebu lang daan, ang mga congressmen sa Cebu, I understand, matod pa sa report sa newspaper gani, nga, hasta si Ahong Chanday, si Cindy Chan, ilang gipang off ilang mga Facebook page, Facebook comments, na section. Ang uban pa, no? Nga naman, gi-attack sa mga tao, kay grabe nagkariak ang mga tao, nga nung nipirma mo. Ano ba? So, tubagan ninyo, kung gusto mo tubag, willing tanga, kung ano dili, biktima tas fake news, kay, na uban, gihimu-himuan na lang siguro ng uban. No? Pero doon lang mga katarungan, kanana ang, in fairness nito mga congressmen, willing ko maminaw o unsay katarungan kay doon na rason ngano gyud nga ni pirma. No, doon na rason mga higalang ni pirma. Tanaw kini ato paminaw na kini ato i-flash sa sa to social media. Tanaw ko no. Usay magkatawa ta or pasig fake news pud ni tara. Kini si Chato. Chato ni Matod pa ni si Chato. Matod pa niya atong basahon gamay hakin iyang kwan. Kini sa ni fake news ni o dili ni fake news. Mas maayong mutingog si Chato sa Sibianan nya ingon nga fake news na Attorney Rufil. Sige, unsa may tinuod gyud dat Chato ngano ni pirma man ka na. Aron nga kon kay gihimo-himo ana hinoni ambot og fake news baka nagdili ingon nga ingon deo. Si Chato mingon sa hing pirma ko sa papel nga nagpa-impeach ni Sara Duterte tungod kay abi nako og attendance para snacks. Kini tanaw na ko binuang ning ko na. Tanaw na ko di siguro ani oy. Tanaw si Chato kuno Edgar M. Chato. Unsa man ni? Congressman sa Bohol? Inyo ni congressman dito Rimark. Pugoy, asa ni King Galinia. Mura man ko ni mahigalag former governor sa Bohol. Nya karon kan congressman. Tanaw gibutang diri mingon ni Chato na Chato nga hingpirma ko sa papel nga nag-impeach ni Sara Duterte tungod kay abi kog attendance to para snack. Mura man og katawanan hino ni kalakiha mga kagalaan. Unsa ning kalakiha in taon ha? Unya kini ni ang muna nga akong isgutan ining dagana ron kining 215 ka mga congressmen nga ni pirma o kadto mahigalang 240 na sila karon kay dunay 25 kabuk nga ni Apas. Asabay ko unahon pagisgot hasta kini 224. Kaya atong katigadaan wa man gyud ni sulti pa. Muna ako mohatag ko kanang higayon sa mga congressmen. Dili na ko mo kuan sa nila komentaryo kay unta kasabot og unsa gi ilang rason sad. Nga ngano mahigalang ni pirma sila dito. Pwede mang ni pirma sa kimo og ilang conviction nga ni pirma. Kaya dili sa Cebu, si Pablo Jan Garcia raman, sa 3rd District of Cebu, o iyon sab si Congresswoman Cutie Delmar, wa mo pirma, nga impeach si Sara, ang uban ni pirma man. So, doon na sila katarungan nga nung ni pirma sila, mas mayo maka-explain sila ni Ana, kay doon naman po yung mga nagpasalamat nila nga nung ni pirma sila. No? In fairness, mahigala kitong gusto yun niya ma-impeach si Sara. Naman sa gusto yun niya ma-impeach si Sara. So, kinini ang moingon gyud sila nga salamat ko nga pirma gyud mo. Hanto don mo way naningog idekin. Way naningog. Si Pablo Jan Garcia gikuhaan og reaksyon o kining kang Suwan igo na sa miingon nga fake news na. Aron nga dili ma fake news, honorable Suwan, ikaw may tingog, patingogon ti kadre sa tong Sibianan. Ako pangutan na simple lang. Pwede ba mahibaw ang mga tao nga ni pirma kaadtong kanana ang impeachment ni Sara nga taga Mindanao nga mga congressmen kuan man mo. Kanana ang solid banta mo Duterte diha. In fact, sa survey, kusog mas Duterte sa Mindanao, Visayas. Sa Luzon area dito, fight, mahigala dito. But sa Luzon, Visayas, Mindanao, kusog mas Duterte. So, simple lang. Nya,
unsabay katarungan, no? Nga may pirma man. Ano ba? Simple lang kayo kay og dili gud mahimo mahinuong kwan eh. Nya igo ra ingon nga fake news na. O niya kinini ang asa man to balik ka to si Suwan, si Suwan. Kato si Suwan, dili kini si kwan kini chato. Congressman's Ball kini may iyang katawanan kay matud pa mahigala binuang siguro na paminaw na ko dili ni kwan eh. Fake news gid tingali ni mahigala nga kwan. Tan-aw ko di siguro mo. Gibutangan mo grabe no social media no. Gibutangan mo sa Edgar M. Chato niya na po iyang picture. Kini social media ron, grabe ka kwan jud. Tan-aw ko pwede kang himu-himuan jud kwan day, no? Social media tan-aw na ko dili siguro in fairness po din ni Chato siguro eh. Pero mas maayo unta kung Congressman Chato og mosulti ka sa DWHP, sipa na batas Bohol, patingogon ti ka. Kay lain man paminaw ni nga ni pirma kami ingon man kuno ka sa chat nga hingpirma ko sa papel nga nag-impeach ni Sara Duterte tungod kay abi kog attendance para sa snack. Porbida mga higala, ha? Unsaman attorney John Cagulada, inyo maning Congressman sa Bohol, imong kwanon? O pwede na bang phone patch pero mo ari sa Cebu, ikaw lay sugat sa kwanon eh, sa pier. Congressman Chato, sa ba yung Edgar M. Chato? So siya dahil may governor sa una. O niya karon Congressman. Muna magkatawanan kay ako di kay ko katuo may galan ni pirma tungod sa snacks grabihas ng istorya. Sa tamanggod niya kining mga tanawar gud ng pirmas mga congressman wilis man tong uban di kini maklaro. Tanawa hay man tong asa man tong kwan tanawar gud to katong usa. Be asa man tong giingon ni Arnold niya kwan day. Katutuang tanawa ko di kasi makatag-an kay kinsa ning pirma. Tanawar gud din asa man tong imong gi-post Nold katutuang aman to, be. Mura bang pagkapirma mahigala ba? Murag mo na gusto ko maminaw po sa ilang katarungan nga pagpirma kay medyo mura man og napugos ba ka ha or mo ba kang nagdaldali. Kaning number, ika 100 names. Kato ika 100, di ka maklaro ang kwan? Aman to, ika 100 niya kwan katong nas firma. Asa man to, Nold? Talawa, o kinsa ko na makatagan sa tingin mo, Nold? Kinsa makatagan nga kwan? Aha. Sige ko no. Itong kwanan. Kinsay magkatag-an ka na 100, ikaw 100, kato ikaw 100. Kisa man nga pirma, angan wa magkakuan mura gipaspasan naman ni kuana, mura mag sagol wiris-wiris na ning kalakiha, kay mura mag kapirmahon daily man eh. Tanawa god. Atong tanawon mga kaigalan. Kana number 100. Sige, malibat man tani dong. Number 100. Asa man to? Sige. Tanawag kisay maka kuha na to. Kana number 100. Kana ops kana. O dapita. Be kana 100 be. Kinsa man nga congressman? Kana. Kinsa na nga congressman? Kisay makatag-an kinsa na nga congressman. Pilti man gyud ang pagkakuha na ng pagkapirmaha og kana iyangan pagsuwat. Dadi man gyud maklaro kung sana nya usa na nga district. Be ka ng number 100. Kinsa man na nga kuan? Kinsa nga congressman? Kinsa nagpost sa Arnold nagpost na day? Kang Arnold nagpost? Tanawa, ka ng number 100 be. Kinsa man magkasulti kuno? Kinsa na nga congressman? Di man maklaro ang ngan. Pagkasuwat. Di gyud niya ang iyang district unsa man sa party list na or unsa ba? Ha? Wa gyud mura ba ning mo na nga tan-aw na ko mura na sila mga higala og wa ba kan isla kuan no? Mo nang kini ni ang kuan sa tawa nga ngano unsa ni tabo nila dito? Nganong namirma sila? Mana nga di gyud maklaro. Gituyo ni mga higala kuan na kanang taga number 100 nya kuan. Oh, number 100 tan-awa ko no. Tama, di gyud maklaro ang kuan. Mura gituyo man siguro ni kuan. Aha. Kay og si Chato may itong pakunog tinuod magaling ka Chato ingon nga may pirma ko kay abi na ko attendance sa snacks. Kana binuang po nas netizen kini gyud netizen may gala kuan kayo tan-aw ko mga kagalaan. Kuan gana kinini ang bugal-bugal po ning ila sa netizen tan-aw nako. Kanang ika 100 di maklaro. So makaingon gyud ka nga kuan tingali gipapirma lang dito.
doon butang tag tinuod nga doon ay dako nga kantidad o unsa ba rason dahil lahi po na. Pero kini nga naman nga ang pagkapirma do may klaro nga anki. Unsa man nga district na be? Unsa nga district ning kanang na ika 100 nga ni pirma. Kinsa na siyang congressmana unya unsa na nga district? Di man po na party list. Unsa man district ang uban mo klaro magod ang uban district no nga ang pagkapirma. Damo to atong kopya diri, ama to Please, klaro ba ang pagkapirma? Kini iya man, man gid maklaro day. Ay sa ha? Tawa, di mo ko'y kopya diri akong tan-awon sa kadali. Ika 100. Kanang uban, klaro ba? At least klaro ang uban. In fairness, ano di man mo proud mo pirma nga total, ug mo inyong conviction nga angay yung impeach sarang, ano di man? Kining usa, nga nang iyang number 99, klaro man, Francisco Matugas, District 1, Siargao, Surigao del Norte, klaro. Ang number 98, Jose Tevez. Klaro ba? Ang sunod, kining number 96, klaro, Josefina Talyado. Pero kining number 100, di gid maklaro mo nagituyo niya ni nga, kanang di kay maklaro ning iyang ngan. Sagdi lang ang pirma nga di maklaro, kaya ang pirma mahigala kon, pero ang iyang pagkasuwat sa ngano di maklaro. Basig, pangutan-on po ni mahigala, kon po ni. Pero paminaw ko kining mga fake news, katap ning fake news ron. Aron nga dili ta ma-fake news ron, mas mayo akong giawhag ni mga congressmen. Tingog mo, tagaan ta mong microphone. Sama inin Chato, be akong giawhag si Chato, Congressman Edgar Chato. Sir, kung lain man paminahon ko nga nanggawas mahinuon ni ron nga kuan, no? Mo itong tagag-pagtagad pero dili pa mahigala to sang tagag-pagtagad sad kaspikas nga bahin kay diyan na ato na nakontak si Senator Amy Marcos mga sukit tig paminaw ato mahinabi robuntaga labot sa mga nagkadaya mga issues nya doon ta pa yung mga pangutana sad sa foreign relations mahigala kay sa man maoy chairperson po sa Committee on Foreign Relations. Lahat ng tanong, straight to the point. Senator Amy Marcos, maayong buntag, Senador, og live taron sa DYHP RMN Cebu og IFM. Good morning. Good morning. Yeah, kumusta, Senador Amy? Yes, maayong buntag. Kumusta na kamo? Diha sa Cebu, Attorney Rufil ba ito? Yes, ma'am. Attorney Rufil Banyok ito dito sa DYHP at sa IFM. Yes, kumusta na? Maungag yun nga human sa atong inila nga Sinulog Festival. Talaga naman hindi pa ako get over sa ating pit senior. Yeah, oo. At sa alam po namin ma'am, yung balita namin nandyan ka daw sa Leyte, sa may tulo sa Leyte, nag-turnover sa project po itong evacuation center. Kumusta po, ma'am? Yes, that's right. Oo, tama, attorney. At alam naman ninyo, taga-tulo sa man kami. Kahit gamay la, balik-balik man kami diha kay Kuan. Yan ang hometown namin. Diyan pinanganak yung nanay ko. Ay, hindi naman pinanganak, pero actually doon talaga siya lumaki. Kaya nasira yan nung Yolanda. Hanggang ngayon, sige-sige pa rin kami nag-aayos dyan sa Tolosa, sa Tanawan, yung mga evacuation center. Tapos ginhimo namin dako talaga para wala nang problema. Pero todo pa rin ang ulan, grabe. Ito yung mga iba't ibang kalahi seeds na tawag ka, Attorney Rufil. Magandang project to kasi favorite ko to. Ito yung ang pumipili, hindi galing Maynila, ang pumipili yung komunidad. Kung ano ang kinahanglan nila, kung FMR, Farm to Market Road, or else evacuation center o daycare, kung ano yung gusto nila, water system, kung talagang ito na pinaka-importante na kinahanglan. Now, Senator Amy, dito po tayo sa dahil ikaw yung chairperson sa Committee on Foreign Relations, kung naka-remember ka, Correct. Yeah, I asked you during our managers conference doon sa Manila tungkol dito din. That's right. Oo, kasama natin sina Eric Canoy at lahat ng tropa. Oo. Dito, with ICE conducting immigration raid sa US, Senator Amy, do we have any updates on how our fellow Filipinos are affected doon sa Amerika ngayon with the Trump administration, ha? At, yes, medyo malaking problema to. Talagang palaki yung numero. We're getting really nervous. Ang unang pinabalik sa Pilipinas, itong dineport na 24 na may criminal charges na talaga. Certified criminal. Tapos, meron silang sinasabi na ipapadala na ASAP in the next few weeks. Ining 90,000 na patently illegal, TNT, tago ng tago. 90,000, ang dami talaga. Pero ang sinasabi nila, upwards of 300,000 ang illegal o kung hindi kompleto ang papeles. Kaya
tinutulungan natin, ngayon nananawagan ako sa mga lawyer at saka yung mga nakakaintindi ng immigration, tulungan yung mga Pilipino sa US na tapusin, ayusin yung kanilang papeles. Binibiro nga namin, magpakasal na kayo. Ngayon na. Para ma-legalize. Pero kawawa naman kasi kapag nagka-record ng deportation, hindi na makakabalik yan at hindi na makakapagtrabaho. Yun ang problema natin. Pero palagay ko, maghihinay-hinay, maghuhulos dili rin ang US kasi maraming ospital na magsasara. Kasi yung mga nurse, medtech, mga radiologists, mga Pilipino man yan. Paano yung mga ospital nila kung wala nang mag-obra doon? Pati teachers nila, ang dami-dami nilang teachers, would you believe, mga Pilipino nagtuturo ng English sa US. Hindi naman nila kaagad-agad matauwi yan. So I think itong professionals, mga teachers, IT, lalo na yung health workers, medyo siguro hinay-hinay dyan. Ang nakakatakot, yung iba, hindi na pumapasok, hindi na sila pumupunta sa trabaho, yung mga bata, kawawa naman, na hadlock na todo-todo, hindi na pumapasok sa eskwela kasi yung ICE, yung immigration, sumusugod daw talaga sa eskwela pati sa bahay. So, Senator Amy... Yung kinatatakutan ko, attorney, kasi, Attorney Rupil, tinitignan ko itong budget. Alam mo naman, galit ako dyan sa budget ng 2025. Ining budget, ang nakalista lang dyan, repatriation for 20,000 na tao lang. Ano yan maging 20,000 ang sinasabi, 300, 200, 90,000? Anong gagawin yan? At saka, paano yan uuwi? Pag uwi, may trabaho pa tayo para sa kanila. Yan ang problema. So, if they are forced to return home, what measures yung gobyerno po natin na para masuportahan itong mga taong ito, Senator Amy? Yes, that's why nananawagan ako. Noong pa, yung nabalitaan natin, nung nanalo si Presidente Trump noong November, agad-agad ako nagsasabi dyan sa budget, pwede ba dagdagan ninyo yung pang-repatriation kasi mamumroblema tayo. Unang-una, kinahanglan nga hatagan ng some kind of buffer amount. They have to get some kind of amount so that they can survive at home for the next few months habang naghahanap ng trabaho. And then part 2, ano yung trabaho nila? Kasi wala naman tayong trabaho na ganyang kadami and as well paying na dollar-denominated. Pagkatapos nun, paano yung mga pamilya? Kasi kung 90,000 yung certified na TNT or else upwards of 300,000, times 5 yan. Kasi kada isa dyan may pamilya. So yan ang worry ko talaga. But unfortunately, hindi naman sila nagdagdag sa budget kung ano-anong dinagdag na kalokohan. Pero hindi dinagdag yung kinakailangan. Mamaya yung mga Pilipino, dagsain tayo. Anong uuwian yan? Puro gutom? Oo. Dahil na-mention na ninyo, Senator Amy, itong budget, no? Although there is a pending case before the Supreme Court about this. That's right. Yeah, oo. But people are saying and branding that it is the worst budget in the Philippine history. Anong reaksyon nyo dyan? Well, hindi ko naman masabi buong Philippine history, pero matagal-tagal na ako sa budget. Kasi, nung bata pa ako, start na ako dyan, nung kabataan barangay SK pa ako, talagang nakatutok na ako sa budget. Tapos, opposition ako. Ako din yung vice chairman ng opposition sa appropriations. Talagang walang kakwenta-kwenta. Isipin mo, pati yung mga flagship project ng presidente. For example, itong subway ng Cebu, ayan, matagal na yan na dream natin na magkaroon ng public transport. Every year, the last 2 years, tinatanggal ng 85% yung budget ng DOTR. Paano tayo magkakaroon ng public transport at maibsan yung traffic natin from Manila to Cebu? Ngayon, maski Davao, grabe na rin ang traffic. How will we ever improve if we keep deducting the budget of the DOTR? Sila ang magbibigay ng ating counterpart. 85% tinatapyas kung saan-saan linalagay. So, this basic services at saka yung mga infrastructure na inaasahan natin na magka-subway, magka-LRT, magkaroon ng maayos na bus lanes, hindi mangyayari kasi tanggal ng mga importanteng budget items. Senator, I mean, what will happen if in case lang, this is hypothetical, if the Supreme Court would say that the budget that is now being assailed before the Supreme Court parang unconstitutional or something is wrong in the budget,
Paano? Anong mangyari? Hindi ba... Well, my understanding is, kung na-invalidate ang 2025 budget, we will revert to the 2024. Parang re-enacted budget. Mari-re-enact yung 2024. So, yung mga continuing expenses, yung mga sahod, yung mga salaries, tapos yung mga continuing projects na matagal na, yung mga projects and programs, pero walang bago. Kung ano yung bago, for example, magbubukas ka ng bagong kalsada, may bagong puerto or bagong airport, wala lahat yan. Zero lahat yan. Yung ma-restore lang, yung paulit-ulit lang, yung mga sahod, yan, yung mga gasolina, yung mga ordinary expenses ba ng gobyerno, pero walang bagong project whatsoever. Wala tayong maasahan. Yan ang problema. Matagal ka na dyan, Senator Amy. Alam naman namin yung interes ng mga Filipinos ay talagang ipinaglalaban mo dyan. Itong PhilHealth na zero budget, ano nangyari talaga dito? Naku, talaga hindi ko na maintindihan yan. Gulo-gulo na ako sa PhilHealth. Kasi paiba-iba sila. Alam natin na may reserve fund sila. Pero ang alam ko, hindi dapat ginagalaw yung reserve fund Kasi, di ba parang insurance yan? Mamaya, pag walang reserve fund o trust fund, saan sila kukuha pag halimbawa COVID, tapos sinasabi nila paulit-ulit daw magkakaroon na naman ng pandemic, iba-iba yung mga epidemic, iba-ibang klaseng sakit. Pag sabay-sabay yan, saan kukuha? Kasi insurance yan ang problema. So, yan ang kinatatakutan natin. Binabanggit nila, bilyon-bilyon daw yung pera ng PhilHealth. Hindi ko alam kung saan kasi nung tinignan naman namin, wala naman ganun. Tapos, talagang yung binibigay sa national budget sa PhilHealth, yan ang pinagkukunan ng serbisyo. Ang alam ko, ang PhilHealth, ang pera nila, pwede lang to enhance the outpatient packages, dagdagan yung dialysis and chemo kasi ang baba-baba, ang mahal-mahal ng chemo at dialysis, all of that dapat. So, yan ang tinitingnan natin. Nag-improve naman daw yung case rate nila. Pero umabot sa Ilocos na 10 years behind. Pambihirang buhay yan. Pero yan ang problema natin. Kasi yung inaasahan, yung galing sa national government. Ngayon na zero, ang tinuturo nila yung reserve fund. Hindi yan ginagalaw. Alam naman natin mga insurance may actuarial table. Hindi yan gagalawin kasi pag nagsabay-sabay yung sakit, katulad ng COVID, naku, paano na lang yung mga pamilyang may sakit? Aside from zero budget yung PhilHealth, yung transfer of money pa dyan sa PhilHealth na 75 billion, if I'm not mistaken, to the Treasury. 90 billion. 90 billion, oo. Yeah, that's right. Yun ang inaasam-asam nila. Naniniwala ko dun sa isa pang kaso yan, di ba, Attorney Rufil? Isa pang kaso yan sa Supreme Court. It's being assailed as once again unconstitutional and illegal. Ang pagkaalam mo ko, sa PhilHealth law mismo, klaro na magbibigay talaga ang national government, hindi pwedeng zero at hindi talaga pwedeng galawin yung reserve fund. Kasi as a matter of fact, according to the actuarial table sa mga insurer, kulang pa nga yung reserve fund nila Dapat nga palakihin pa nga yan Kaya yan ang problema natin. Dapat tutukan natin yung PhilHealth. At ano nga ang sabi, bawal magkasakit, masyadong mahal. Totoo naman. Ang liit-liit na nga ng mga in-hospital packages. They're so small right now. So, it's very important. At least, pakinabangan muna natin yung e-consulta na sinasabi nila. At least, libre yun. May annual check-up. Tignan natin. Bibigyan daw ng gamot. Subukan natin yung e-consulta. Senator Amy, sa kabilang dako naman, ang talk of the town kasi ngayon, itong impeachment of Vice President Sara Duterte, kahit saang coffee shop tayo magpunta, kahit saang sulok dito sa Cebu or sa buong bansa maybe, itong pinag-usapan ng taong bayan with this, ano ang bilang kaibigan din ni Sara Duterte, anong reaksyon mo tungkol sa mga pangyayaring ito? Ay, naku, nabigla nga ako. Sabi ko, lalabanan ko yan hanggang dulo. Para sa akin, hindi naman na kaibigan o personal, nagkagalit ka o may tampo or something. Ang sa akin kasi, ayoko ng gulo Ayoko talaga ng mga impeachment na yan. Nako, tapos ginawa pang last minute October 2023, pinag-uusapan na nila. Ba't hindi nila final in time? Bakit naman nila last minute? Hindi ko maintindihan. Parang may mali siya naman yata yan. Ano ba yan? So, ang ending,
itong impeachment, on top of that, may ICC pa na hindi natin maintindihan. Saan ba tayo patungo sa ICC? Akala ko sinabi natin, may soberanya tayo, umaandar ang korte. Bakit papasukin na naman yung ICC na yan? Pagkatapos niyan, yung kay Bongbong naman, may mga daldal ng destabilization, RevGov, tapos Bongbong resign. Alam mo, sa totoo lang, magkabila, wala nang personal, wala nang kaibigan o pamilya. Ayoko ng gulo. Waste of time, waste of money, waste of all our energy. Dapat talaga nakatutok tayo sa problema ng pagkain, ang mahal-mahal ng bigas. Ang Cebu, totally dependent on imported rice, imported from other provinces, imported from abroad. Wala naman bigas dyan halos. Kaya, victim talaga ang Cebu niyan. Kasi, ngayon, ayan na naman, yung bigas, problema, yung gasolina, ayan, lahat problema. Basta hindi natin tutukan yung tunay na problema. Tapos yung gusto ko sana, yung minimum wage. Kasi bakit ang taas-taas ng minimum wage sa Manila pagkatapos yung probinsya ang baba-baba? Hindi ba dapat pantay-pantay yan? Bakit ganyan yan? Mahal din naman ang bigas, 60 pesos all over. Ang gasolina, ganyan din all over. Minsan, mas mahal pa sa probinsya kasi isi-ship out. So, para sa akin, i-minimum wage na natin at itabi na natin yung gulo ng mga impeachment, ICC, distab, kung ano-ano. Now, dahil tama yung kay BBM, sinabi niya na ipa-stop na yan dahil may mga dapat bigyan ng priority. Pero iba ang nangyari sa lower house, Senator Aimee. Kaya nga ang gulo-gulo. Siguro, sabihin na natin, let's say na lang na independence of the lower house, the Senate and the executive. The executive, sinabi na, natigilan na yung impeachment, maliwanag naman. Baliktad naman yung nangyari sa House at they decided to impeach, which is well within their powers. Talaga naman may kapangyarihan sila to do that. Now, it's up to the Senate to determine whether the complaint has merit. Siguro, nagpapakita na nag-independent, separate powers ng iba't ibang branch of government. But at the same time, sana, imbes na nakatutok tayo sa politika, sa dami ng problema, may eleksyon pa, pwede ba balikan na lang natin yung tunay na trabaho natin? Senator Aimee, nakita ko yung movie, yung Maids Okay, attorney. Oo. Tapos nakita ko doon, yung ano ninyo ba, ikaw talaga ang ate at ikaw ang parang nag-stand ng leader doon sa family ninyo, yung crisis, no? Ngayon na may ano na naman itong kapatid niyo si BBM, nag-ano ba siya? Nag-consult ba siya sa inyo tungkol sa mga pagpapatakbo sa bansa natin? Well, kung minsan nagtatampo na sa akin kasi parati daw ako kontra, pero sinasabi ko naman, sino pang magsasabi sa yun yan? Kasi talaga, maraming nakapaligid, alam mo naman, maraming bulong-bulong. Nung bata ako, sinabi ko sa tatay ko, maikpit ang Malacanang. Palagay ko, ngayon din, marami pa rin ahas sa Malacanang. Kaya, kailangan sabihan at minsan, railroad talagang administrasyon sa kung ano-anong mga intriga, mga sumbong. Alam naman natin, last year, di ba, ang nangyari, yung People's Initiative, yung suhulan para paltan yung Constitution, medyo nag-react na talaga ako doon at sinabi ko, hindi pwede yan. Naku, magbabayad ka, batas ng, pinakamataas na batas ng ating bansa yan. Sa Constitution, you're going to mess with it with paid signatures. Hindi naman tama yun. Di natigil. Pagkatapos itong budget, ako din ang tumayo sa Senado, sinabi ko na sa kanya, problema yan. Hanggang ngayon, naghahanap pa rin siya ng pera para sa flagship projects niya. Yung mga airport, yung mga highway, yung mga public transportation, lahat yan, nabura sa budget na yan. Kaya, I think it's my duty also na sabihan siya kasi minsan nadi-distract na at ang daming bumubugbog sa tao . Well, Congress is on break. Itong si Presidente BBM has said that he is open to calling a special session to discuss BP Sara's impeachment. But he emphasized actually na it will only happen if Congress would make a formal request. Sa tingin ninyo, ang Senate ay mayroon bang nakikita na mag-request? Can the Senate afford to do that, Senator Aimee? Na mag-request? Well, palagi ko, nagkakaisa yung Senate . Lahat kami,
sang-ayon kay Senate President Cheese, kasi nag-usap kami at ang usapan namin, bakit naman hinuli last minute, gabing-gabi na pina-receive? Samantalang gustong-gusto nila yan, pinag-uusapan na nila sa Congress, October of 2023, impeachment na yung daldal dyan talagang naririnig na namin. Sabi namin, kung papadala, di sana pinadala. Tapos nag-file 2 months ago. Bakit hindi pinadala sa Senate? Bakit kami guguluhin ngayon? Clearly, it's not an urgent legislative matter which would require a special session. Di naman urgent. 2023 pa yan. Tapos 2 months ago pa, nag-file. Bakit biglang last minute? Anong ibig sabihin yan? Hindi urgent. So there's no need for a special session. That's our understanding. And everyone has gone in recess. Yung iba, mga ngampanya, maraming re-electionist, katulad ko. Di sa June 2 na lang kami. So sa Junto, pagbalik sa Junto, dahil nandyan na yung articles of impeachment, anong opinion nyo dyan? Should the Senate convene as an impeachment court or ano na lang yan? Parang should the 28th Congress handle it instead? I think we'll have to meet regarding that. There's so many things that have to be determined. Wala nga kaming rules of impeachment. We have no rules as of now. We'll have to pass that pa. Tapos we have to determine kung yung aming grupo, paano ba yan? Magke-carry over ba yan to the next Congress? Kasi baka hindi matapos ng 2 linggo. At ang dami-daming charges. Tignan natin kung ano talaga ang dapat gawin. At ayoko masyadong nagsasalita. Pinagbabawal kaming magsalita kasi kami ang magiging judge niyan, di ba? Yung mga senador. So, we'll have to wait and see. But 2 weeks for a very lengthy impeachment procedure seems very, very short yata. Tignan natin. So, kailangan i-decide kung i-extend yan, kung anong gagawin, or kung mag-carry over sa next Congress. Wala pa, hindi pa pinag-uusapan. Pambihira naman. Last minute Tapos may mga iba't ibang pang school of thoughts dahil ang iba parang sigurong sabihin nila kung magka-start na ngayon ang impeachment by Junto, tatawid ito sa 20th Congress or another school of thought na hindi na dahil ang nasa rule ng Senate na yung mga business ng Senate at iba pang mga transactions dyan, matapos pagkatapos ng Senate na yan. Pagkatapos ng Congress. Tapos na yan, ligpit na after 2 weeks. Yun ang sinasabi. It's like the divorce bill. At the end of the day, the truth is, yung impeachment is completely different. At the end of the day, it's an essentially political. Political man yan, hindi yan talaga legal. So kailangan may determination kung ano talaga ang gusto gawin. Kasi yung legal is secondary to the political effort. It's really a political procedure. It's not essentially legal. So wag tayo masyadong maging legalista. Yung dapat mangyari na ikabubuti ng bayan, yun ang dapat mangyari. Senator, alam ko naman na busy kayo. Dito tayo sa mga iba pang issue dahil you've been actively visiting different regions to distribute financial assistance sa mga cooperatives. Kumusta po ang pagbibisita po ninyo? Ay, masaya. Laging masaya yung co-op. Dahil eto nga, binibiro ko nga sila, kooperatiba. Pero wala kayong pera. Paano ba yan? So, nagbibiroan kami. Pero the truth is, yung co-op movement natin, malaking solusyon. Isang, sa tingin ko ay may solusyon para sa problema ng pagkain. Because ang problema natin sa ating agrikultura, as we know, talaga naman tingi-tingi. Lahat small time. We need to scale. Kailangan malaki para talagang kumita yung ating mga mag-uuma, ang ating mga isda, mangingisda, ang ating mga tindera. It has to be bigger. On a bigger economies of scale, kikita sila. So maganda yung co-op because they can put it all together. So now, I'm also trying to help them, yung mga micro-agricultural co-op at saka yung newly merged co-op. Kasi ang dami-daming maliit na co-op, hindi naman nabubuhay. Samantalang we also have billionaire co-ops na maraming kapital. So we need to figure out a way so that we can maximize the power of co-ops. Pagkatapos nun, ang aton mga co-op, we also need a new cooperative code. I'm pushing for their support dahil itong co-op code natin, very old na siya, 35 years old. And yung tax exemptions niya, out of date na, yung mga requirement masyadong mabigat at hindi siya nag-a-address ng issue ng foreign investment. Napakadami natin magandang co-op dyan sa Cebu. Matitindi ang co-op, magaling humawak ng pera, mga bilyonaryo na yung iba,
dapat magsosyo na sila para ma-level up naman tayo with New Zealand co-ops that are interested in dairy and Singapore co-ops that are interested in helping us with food processing. Lahat yan para papasukin yung foreign investment. Pati yung mga OFW natin gusto mag-invest sa co-op pero bawal kasi foreign daw. So at least may mga changes siguro para ma-okay din yung iba. Paano parang ano na lang. Oo, kasi reklamo sila ng reklamo na wala raw pera. Sabi ko, di papasukin natin yung foreigners, hindi sila boboto. Kay Pilipino lang ang boboto sa co-op. But at the same time, they'll be able to help us with new technology, yung mga bagong mga makinarya, bagong kuan na sistema. And I think malaking bagay yun, as well as the OFWs. And then yung tax exemption, maliit na lang yung 10 million na tax exempt, gawin na nating bigger. Nagtatawaran kami ng DOF, sana 100 million ang sinasabi ko. Sabi na, umaaral sila, tignan natin kung saan mauwi. Yung agricultural at food co-op, sabi ko, zero tax na, please lang. Ang laki ng problema natin sa pagkain. So yan ang dinidiscuss namin for new co-op code. At least itong cooperatives na mga program na ito ay malaking benefits ito sa mga local communities natin, Senator Amy. Yes, I hope so. Talagang tinututukan ko yan at tinaasahan ko na magtulungan tayo. Noong panahon ng COVID, ang laking bagay ng mga co-op, sila ang nagsalba ng mga maliliit na mga businesses natin. They were able to loan to their members to stay afloat kasi wala nang hanap buhay. Nag-lockdown, kiti-lockdown. So, maganda talaga yung co-op kung tutuusin. Senator Amy, yung kitang-kita naman ng taong bayan yung serbisyo nyo sa gobyerno, pati na yung nandyan ka sa Senado at yung pag-stand mo sa mga issues, no? Aside from that, ano po ang mga reasons, no? Nga bakit po na ibubuto ng taong bayan si Senador Amy Marcos na naman nitong midterm election? Yes, ang totoo, daghan na natabangan o daghan ang tabang na atong mahimo para kaninyo. Nag-start na tayo pero medyo bitin itong condonation ng mga utang ng agrarian reform. So, namimigay na tayo ng titulo, libre at zero balance na sila. Wala nang utang. 600,000 families will benefit from that. Malaking bagay. Pero, alam naman natin, sige, may titulo na kamo. Pero ang problema, hindi pa tuyo yung titulo, nakaprenda na. Naku, talaga naman. Kaya, ang problema natin, tulungan, buligan na lang aton mga mag-uuma. Tuloy-tuloy, it has to be consistent and continuing kasi kailangan pa nila para sa abono, krudo. At yun nga, yung sinasabi ko, na wag nang ayuda, gawin na nating sahod, sweldo para sa maliliit na mga farmers. So, yun ang gusto kong ituloy. At saka dun sa social pension naman na ituloy na natin yan. Nag-umpisa na tayo sa marginalized lola and lolo. So, meron na silang 1,000 a month. Pero bitin pa rin ang may kapansanan yung mga PWD ba? Yung mga solo parents. Wala pa yan talagang tulong galing sa gobyerno. Kaya gusto ko ituloy pa rin yan. And of course, the issue of the hospitals, no? Kasi naging batas na yung regional hospital. Pero hanggang ngayon, talagang kulang na kulang pa rin. Yung nanay ko, dream na dream talaga niya yan kasi siya yung nagpatayo ng heart center, kidney center, lung center, children's center. Sabi niya, pwede ba ikalat yan sa buong Pilipinas? Hindi naman pwedeng iuwi lahat sa Manila yung mga yan. Kailangan, kada region, kompleto, full set of specialist hospitals. Batas na yan, pero dahil sa bulok nga na budget, hindi na pondohan. Okay, Senator Amy, yung mensahe na lang po ninyo sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon sa buong Visayas at Mindanao at Sampan sa Luzon at saka sa mga social media followers po natin nakikinig sa ating broadcast. Dili ka ang ngayon mawagtangan o paglaom kay ang tanan nga mga problema adunay solusyon. Ayan, ay may solusyon. Pero ang tinuod, kamo ang tunay na solusyon. Ayun, talaga naman. At eto nga, at sama-sama, uban-uban, masosolve natin ang lahat. Ay may solusyon pa rin.
Daghang salamat, Senator Amy, sa pagbigay ng pagkakataon po natin dito sa Cebu. Thank you so much for joining us today sa ating programa. Yes, anytime, Attorney Rufil. Maraming issue sa ating bansa. Handa tayo makilahok at magdagdag ng kaalaman kung kaya. Thank you very much. Mayong buntag. Mabuhay ang Cebu. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Okay, mato may gala si Senador Amy Marcos, mga sukit di paminaw, daghang patag mga pangutana unta, pero kanang iyang staff mga higala maumay mukuan niya ilimit-limit lang kay busy kuno kayo. Sige lang, okay lang, para tutong tiwasan sa sunod na tong interview. Okay naman lagi day, no? Actually sa Amy, kung imong pangutanon ni mo kuan na magyud, kana na ang ato lang sa pangutanon og kuan sad. To mga issues may higala nga importante, sige, sunod-sunod ato ning pagtagad mahigala ni. Doon na patay daghang mga pangutana mga kaigsunan. So standby lang una mahigala lang sa tong humana atong RMN 558 Manila. Okay na. Ari lang ta mahigalas tong mga lokal nga mabalita nya. Balik ta karon atong taod mahigalas dugang pa mga komentaryo. Standby. Straight to the point. Yeah, before ta mahigala mo adto sa kwan ato san lakbitan gamay itong sa impeachment mahigala ron taod-taod bida. Pupus man tong oras pero sige lang. Kay kini mga congressmen no. Gihimo-himuan na ni sa mga tao, duda ko kini mga tao uban man naghimo-himo na lang og maghimo sa Facebook page na kunuhay niya nay ang congressman miingon kuno nga kuan sama tong sa congressman Chatos Bohol nga ni pirma ko adtong kuan kuha ko kahibaw og kang Sara batong impeachment abi nako og attendance ato sa snacks. Ato lang pagtagad mga sukid di kuminaw porbida. Straight to the Sa point. pikas bahin mga kaigalaan, kini ato mga congressmen ron, kini mga tao ganun uso na ning social media no. Paminaw ko naghimo-himo na lang ni sila wa siguro lingaw ni mga tawhana sad. Pagkatap ini mga fake news man kuno ning uban. Katong kang suan kuno fake news kuno to kini sa Bohol noon kang congressman kuan. Tan-aw na ko mo fake news sa siguro ni. Pero ang mga tao na magoy naghimo-himo ani. Kaya congressman Chato, Edgar M. Chato. Murag klaro man nga kuan day nya iya para man background ang iyang naong mga higala nga kuan gibinuangan siguro ni. Pero naman po dali ra din na no nga maghimo-himo kag kunuhay nagchat-chat kag kunuhay diha nga mi chat si Chato mingon hingpirma ko sa papel sa nagpa-impeach ni Sara Duterte tungod kay abi kog attendance to para snacks. Lagi katawa-katawa mga sukit di paminaw kini mga tao lahi na gyud kayo ron mo na akong ingon ang kausaban ron mahigala tungod ining social media grabe gyud kayo makahibaw gyud ta mahigala ang kausaban ron medyo lahi gyud kayo og kwan no unsa man ni do na kuno taga video sad unsa man ni Attorney John Kagulada na video usa taga Bohol kay kwan mobalhin sag puyo sa sana sa Ormoc kay naay kay way baruganan daw mga congressman sa Bohol. Pero actually kana mga congressman nga mao na ilang gibuto nga yes. Doon na sa baruganan, oy, yes. Ang ilang baruganan. So kadtong mga tao po diha nga yes po sila gusto po sila nga ilang ipa-impeach Sara, pasaligi lang po ng mga congressman para kasabot sila ba nga naapod mo sa ilang likod, no? Kay nga naman muraman sila mga congressman og murag nabalakas sila day nga ang mga loyalista mahigalan Duterte giba sila mga kaigalaan. Dito bagon lang sa mahigala atong kuan, namoy baruganan congressman oy nga nang pirma nga yes. Kumbinsido man mo nga angay ipa-impeach si Sara, di angay. Sabay angay kahadlok ka na indekin. O kumbinsido, way baruganan. Nakay baruganan kung no imong kuan, di ka mo pirma, nakay baruganan. Nga di ka gusto ipa-impeach si Sara. Pero yes ka, nakay baruganan nga yes. So, kadtong mga tao diha nga gustong ipa-impeach si Sara, nalipay ni sa gibuhat ining mga congressmen. Straight to the point. So mayo siguro kato mga tao pod nga gusto niyong ipa-impeach si Sara, ipahibaw-an ninyo mga congressman ay mo kabalaka kong, mibarog mi diha ninyo kong. Wala kana na ang ay kabalaka ng uban nga nanaway nimo kay daghan sad mi nga ni suporta nimo. Ana ba? Kay naunsa ning kalakihang mga congressman wa naman maningo Ginoo ni mga higala tong kuan.
Ay mga kabalaka nga nakapirma mo gis kay na makamoy baruganan do na makamoy katarungan kung valid na nga katarungan nga mipirma gis so away ang kabalakan, no? Straight to the point. Total kung magpadayon ng impeachment mahigala di ato na sa ning kubiran og naunsa ni mga kahigalaan ng impeachment. Kay nahitabo ini way naningog nila, ang mahitabo ini ang kadto na hinuon mga higalang mga tao na ron duda mo ko ini kini mga tao rin naghimo-himo ining mga inani. Ha? Naghimo-himo ining mga kuan, ha? Bisag gani ako gani diri inday kin daghamay naghimo-himo kani og kanang kuan ako day. TikTok na ko day. Himuan man kog TikTok mahigala kay kana bang mo na hunahuna lang ko kadugayan ko mohimo naman siguro tag TikTok siguro na lang tingali. Ako tong i-contact si kining Jan. Good morning ni mo na Jan, ha? Kay Suito magka sa mga inaning kuan Jan. Si Jan Redoblado, ha? Tudluin niya ko dyan sa oning paghimo ining kuan dyan. Ining TikTok dyan. Kaya mauhon ni may kalang. Naman kayo maghimo-himo ning uban. Tanaw siguro nga. Kuan mo ning mga congressman. Kaya kung naningog pa na sila. O niya, tingog may kalang klaro di sa kahanginan. Di why fake news. O live. Di magkakaingon niya fake news. Na, interview magkagklaro. So kini may kalawa. Manggis sa maningog. Kini mga tao na may naghimo-himo. Tanaw na ko gimuhimo anis mga tao niya. Mahimo ba hinong katawanan. Mga sukitig paminaw. Kaya niingon niya. Ni pirma ko adtong impeachment ni Sara kay abi na kong attendance sa pang-snacks. Ini mga tao nagbugal-bugal ni daghanan nig kuanon. Asa bitaw to si kuan Congressman Suan mga kaigalan mingon man nga katukuno kang Congressman Suan. Kuan man kuno to di man kuno to kuan jud. Kuan naman to iya kana na ang di man kuno to mao to iyang statement gyud. Ayuda is coming di kuno to mao. Pero na-interview sa kuan Suan at pwede na to ipabati dong. Na last pa man ko nga interview pero ilan na pong gihaom-haom ni. Nganong gipahom-haom man tan-aw na wa man mo tingog yun. Di ang mga tao na lang mo ini haom-haom asa man to dong names ato kuno paminawon kada inom sa kinis Congressman Suan mahigala. Asa man sa Cagayan de Oro ni day? Kinis Congressman Suan Cagayan de Oro ni nga congressman. Be ato paminawon kuno dong. Asa man to? Kini mga tao no maghimuhimo na sila og kuan. Be paminawon kuno to og bag-o ba ni nga kuan og kini di ba ni bag-o? Sige ko no ba, ato lang ko nang pabati lang gamay kung ato evaluaton og bag-o ba di ba. O basi dili ni bag-o nya ila lang gipahom-haom ron, no? Gipahom-haom lang nila kay tungod dining isyuha mga sukid di paminaw, ato lang ning paminawon kadali be. Limang kanan katawa lang ko paggawas ini sa Facebook nga si Congressman Chato ni pirma kuno kay abi na yagdi unsa tong kuana de unsa badang attendance to sa snacks di man di ay. Ini pakai istorya ha may bugal-bugal naman sa mga tao na inani. Onya kinini ang atong na interview ganina si Senador Amy Marcos. Para niya may galang ubang mga tao sa ingon nga angay ning butaran sa Amy kay mao man ni makasulti sa igsoon. Mao man ni makasulti may galang ayaw ana. In fact kining hitabo as budget wa man pirma sa Amy ani. Onya kadto mahigalang sa impeachment. Apil man sa siya kwan ngani kuno mahiubos niya panagsa pod ni si BBM tungod ana. Og kwan no. So doon na po iyang kaugalingong baruganan. Ang problema lang aning Amy ron kay ang mga tao mahigala medyo kuan ba? Naasas tunga-tunga rong dapita. Ang mga tao day katong pro BBM ingon hinuon nga sa man sa Amy nga ato ba ning kauban o di ba? O kadto po sa mga Duterte pod ato ba kaning butaran sa Amy di ba? Moingon man sa noon maglibog sa sila noon. Abutaran tala ni kay kuan man ni kana na ang against man ni mahigala sa impeachment. Pero ang uban pa hunahuna nga Marcos Robert apelyido ani mo daghambay mo hunahuna ba? Sumo ka na mga higalang atong tagag pagtagad ron, no? Mismo gani kinilagay si Kwan. Ato ning tagag pagtagad mga kagilaan. Kung di mo tingog si Chato, makaingon sa tinuod tingali ni nga Kwan. Kay purma ra ba og kining Kwan. Mao na akong patingogon si Chato gid ani. Congressman Edgar Chato unsa man ni tinuod ba ni Congressman Edgar Chato o dili? Pero murag dili man ni tinuod. Mas maayong musultin lang gyud ka kung unsa gi tinuod kay gihimo-himuan na hinog kag istorya ining uban. May musulti na lang kag tinuod nga unsa ba gyud ito kay kini duda ko nagihimo naman ng mga tao nga mao kuno ni absent ko mato pa mi absent ko atong kana na ang kuan mao mi pirma ko kay abi na ko attendance para sa snacks. Kini mga higala. Wa man asa man tong video be ato play kay kang Suan po katubo tong kang attorney Suan day Congressman Suan. Congressman Suan. Okay kini be ato paminawon.
paminaw ko. Sa 2016, una na akong salmot sa politikan nung kalihukan, si Binay ang among presidente ato. In 2019, councilor ko, kinsara man yung taon ko, wala kami ni adto dato sa Davao para magpataas og kamot kang President Digong. Sa 2022 dayon, katulon akong dagan sa election. Ni adto ko sa Davao kay naa si BBM ug si Sara dato. Gusto ko ni siyempre nga magpataas og kamot kang BBM ug kang Sara. Dili kang Digong. So ambot siya gikan na yang information. So sayop na siya niya. Medyo sakit sa diyang mga pamulong kay nakadungog ko kaganina niingon siya nga wala ko ko'y moralidad. Tungod ko kay wala ko'y balimbing. O wala ko ko'y moralidad tungod kay wala ko'y utang kabubuton. Wala man kusukan na balimbing kay wala mo yung naubos kang Digong Duterte, kang former president. Wala mong ko'y picture yun sa iyo, wag yung kaduol, wag yung kastorya sa iyo, wag yung kumusta, ka selfie yung taon. Kaya kinsa naman yung taon ko atong panahon na wala. Councilor ko niya, napagyo ko sa minority. So, wala, layo rin kayo ko sa kauluhan itong panahon na. So, amot sa iyang pasabot nga utang kabubuton. Nga, ang ako kapasalamat man ko sa tanan nga gibuhat ni President Digong sa ato ang nasod. Na nakuhaan ang drugs, crime, corruption, inana. Pero trabaho na ako mamutingo kay representante man ko, niapil man ko sa Quadcom. Trabaho ra man ako na mangutana ko. Dili man ta nga klase nga congressman gud nga magpakahilom lang. Unya, kung inyong maobserbahan sa akong pagpangutana kang former President Duterte, grabe ka matinahoron o mapaubsanon. Gani, kung inyong maobserbahan ang iyang pagtubag sa uban mga kongresista, iyang gayagayagaan, kainsultuhon, gasyagitan niya. Pag abot sa ako, tanawa, gasyagitan mo niya, giinsulto ba ko niya? Wala. Ano man. Kaya nakita niya nga karong pumangutana. Wala na ko siya gi-accuse, wala na ko siya giduot. Kato, kung ano ito makuha, curious lang yung kuha niya akong mga pangutana, so wala ko na insultuhan. Gani, before ko ni istorya, akong gihangyo si overall chairman is Barbers nga kung pwede ba nga sulayan nga dili kay ta magstrikto kang former President Digong. Kung gusto siya mo istorya, pwede na siya musapaw sa ako. Kaya kasuko man ang mga chairman nga musapaw ang resource person. So anak, okay ra sa ako musapaw siya para makapagawas siya sa iyang gusto ipagawas. Makaistorya gid tarong. Kaya to gipakita nako nga taas ang akong respeto sa iya. Pero isip representante dili pwede nga maghilom-hilom lang ko dato. Gusto po ko mo appeal sa discussion. Dili biasad maski kinsa na higayon nga makastorya og presidente ngayon na nga situation. So ako gitake na nako tong chance na ako'y conversation with the president. Nya makita ba nato nga maayo ang amuang interaction. Walay panginsulto nga ang nadawat. Ang ako kong pangutana, proper kayo, professional kayo. So, natingala gyud ko nganong si Councilor Girly Balaba, grabe kay siya kainit sa ako. Mas naapektado siya kaysa kang President Digong. Ngano ka na? Okay. Sige, freeze na, freeze. So, kini sa mga higala yung justify ni nga, yung justify nga na apel sa squad ko, apel sa skuan. Kani, at least, naranan ninyo, pero kung tanaw ninyo nga angay mo explain ninyo. No? So mo ni iya may galang niya gi-explain nga kanana ang membro man sa Quadcom. Unya nangutana man sa niya, ang iya kunong pangutana kuan man. So kini siya usas mga congressmen nga nakapirma. Mo ni Congressman Suwanday no, Cagayan de Oro ni. Nga congressman may gala porbida. Ang mga tao magud mga kagalan ni kuan magud. So katong mga gusto nga kuan nalipay nga na impeach si Sara, sultihi po ninyo yung congressman kung nami support minimo. Support ninyo ayaw kabalaka sa inyong pag-yes kay giganahan mi ana. Ang katawhan naa sa inyong likod. Ana sa ninyo aron nga madipod maapektaran na to mga congressmen. Kasi pagkakaroon mo basag na kuan ba? Gipang off good nila tong ilang mga comment section. Ay mo kabalaka nya dunay mga comment section ana nga kuan. Comment ta po mo dito. Nami mo comment dito mahigala nga kuan ana, no? Nga kanana ang nganong imong gikuan na. Tubagan na sa ninyo. Nanay baruganan ay ug paltan yes ang iyang kuan do na sa baruganan yes. Og no di no. Oh, ana. So
Mao na mga higalay kwan, ato ni padayon ni mapuhon. Green mahigalang impeachment niya kwan ron. Ato na nga dugang nga hisgot mahigalang niya. Mahibaw-an na to diri si bianan DYHP og ang proseso sa impeachment niya murag ganing mo lihis-lihis gamay kibaw na tadayon niya murag di tumaoda. May mo atong procedure mahigala mo lihis-lihis sa procedure kuan na to dayon nga ayay murag lahi tong procedure ay. Okay, so ana na mga kaigalaan, oh. Kini mga higala mga pangutana nga nganong si Sara may gipasakaan o gi-impeach gyud tungod na ng confidential funds nga si BBM mas dako man yang confidential funds na may daghang anomalya da kini budget dako man nga hisgutanan nganong dili man nakapokus ang tubag anak mahigala nga wa sa kauyon gyud. In fairness nila mahigala do na po sa katarungan, no? Nganong gusto ni pa-impeach Sara niya labaw tanan sad og ma-impeach si Sara unya dunay sagol perpetual disqualification to hold public office di na makadagan sa 2028. So kung di na makadagan at least level ang playing field by 2028. So dunay mga interes sa gina mga higala, no? Prangka-prangka lang pagka-istorya ba. O gawas ana kini ang budget gini, oh. Dako man ning maluso ning budget mga higala, skandalos man gini. Mawitan na tong interviews ay mi Marcos ganina. Angkon magi siya may higala dunay kakulian ganing budget pero bahala nagmasiro ang PhilHealth nga budget. Bahala nagdunay 90 billion nga i-transfer sa National Treasury. Dili na siya tanahon. Ang tanahon ma-impeach ko si Sara kay gawas mahigala nga do na po sila'y, in fairness, do na po sila'y katarungan. Labaw tanan maayog ma-impeach para nga dili na makadagan sa 2028. O di na gani makadagan di, at least ang ubang mga kandidato okay na, daghan na makaduwa. Karon mahigala medyo wa may makabangga ni Sara sa pagkakaroon god. Taas kay rating og eleksyonon ron wa gisamang kunoy taga-admin kuno ikabangga ni Sara Duterte sa pagkakaroon. Pero matangtang si Sara medyo ma-open, matagag opportunity ang lain-lain nga mga kandidato. Doon na po yung mga naglimin anay mahigala nagpahipi nga mga katarungan. Kini nga portion ito ginato may gala sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang toxins mo daot sa function sa blood cells. Ang blood cells may mahatod sa mga nutrients, oxygen o tubig ngadto sa mga cell sa lawas sa tao. Ang pagkadaot sa function sa blood cells tungod sa mga toxins mo hinungdan sa daghang mga balatian sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa. Busa aron maangko na may panglawas inom matag-adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Naputay airing sa PCSO karong alas 11 buntag day mga kagilaan. Ato ni tagag pagtagadsad. At ang tulumanon unya gabi ang Sincerely Ate Arlene alas 9 ito sa 10 ang taknas kagabion. O katingi sa Maygal alas 10 ito sa 12 ang tulumanong Street to the Point evening edition na balik kasama ang Binji Tanghiyan. Sangan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pilagis pagingon sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ang Diyos. Mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.